So mga ka-Oblaks, titirahin po na natin yung sinigang na ulo ng baboy na tinorbo. Ito po yung kasama ng ginawa kong dinakdakan. Para po may sabaw, ito po ang gagawin nating sinigang. Medyo crispy po siya. Kaya maganda siyang gawing sinigang. May buto-buto. Kasi yung ulo po yan ng baboy. So itong pang halo natin. Pichay, talong, tsaka bu. Yung dito sa Korea. At tsaka sibuyas, of course. Lalagyan natin ng kamatis para medyo maganda yung kulay at saka medyo maasim ng konti rin kahit papano. So ako guys, naghahalo ako ng bawang kasi ang iba sa sinigang hindi sila naghahalo ng bawang pero naghahalo ako. So sili po, tsaka of course yung pampasim natin sinigang. Hindi pa ako endorser ng sinigang. Basta yan lang ihalo ko. Guys, so mga ka-Oblaks, papakuluan na natin to. Meron na akong hinanda dyan, oh. Nandito na. Lagay na natin to. Pagsama-samahin na natin. Pati yung sibuyas. Yung gulay, mamaya lang yun. Sibuyas. Ganito po ako. Yung ginagawa ko. Ganito po akong dumiskarte pa ako nagluluto. So, papakuluan muna natin ng papakuluan. So, mamaya na natin sasangkapan yan. So, lalagyan natin muna ng asin. Yan ang pinaka-importante dyan. Asin. Pampalasa. Pasensya na, medyo magulo yung pag-video ko kasi hawak ko lang eh. Lagyan natin, tansyahin lang natin, baka naman sobrang alat. Yun. So, hintayin lang natin siyang medyo lumasa yung ulo ng baboy dun sa ano natin, sa sabaw natin. So mga ka-Oblaks, lalagay na natin yung matis. Tapos itong mga gulay natin. Yung sili, kulin lang natin to. Unahin muna natin itong labanos. Tapos talong. Napaka-vitamina ng talong. Yung pichay, lagay na lang natin mamaya. Medyo ito na yung natin. Lagay na pala natin yung sili. Yung bok choy. Huli na lang natin yan. Kasi madaling maluto lang yan. Yun oh. Sarap. So, ilagay na natin yung sinigang sampalok natin. Para dalawa, para maasim. Ang gusto ko yung talagang nangangasim. Kasing asim ng kilikili ko. Yun, nandyan na yung lasa ng ulo ng baboy.
kombinasyon ng dinakdakan natin. May sabaw. San ka pa? Pwede na ako mag-asawa nito. Yung bumula-bula. Sa mga ilang minuto lang nito, pag medyo malambot na yung talong, lalagay ko na yung pichay. Tapos na. Tapos, banatan na to. Baka banatan pa ng iba. Tikman ko kaya kung anong lasa niya. Baka maglasang adobo to. Pucha, sarap. Lasang-lasa yung sampalok. Shout out pala sa mga taga Iriga City, Camarines Sur. Kung saan po, nandyan po ako, dyan po ako pinanganak sa Santa Maria, Iriga City. I miss that place, man. Sana soon makauwi na ako dyan. Pagkatapos nitong lockdown, nitong pandemic, baka uwi ako ng Pinas. So, kita-kits! So, lapit na to. So, lagay ko na itong pichay. Tapos pwede na itong kainin. Kainan na! Sarap kumain. Ito po. So, prepare na natin para... So mga ka-Oblox, inahon ko na siya. Kain na tayo. Ito na siya. Wow, sarap naman. Nakakatakam mo. Saan ka pa? Sarap. Okay, dito lang po yung video na to. Sa susunod na upload ko, abangan mo po kung ano naman maisipan na lulutuin. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye.